Alright, so yan, good day sa inyo mga idol. Welcome back to my channel. So today's video mga idol, bali magpapalit tayo ng fuel pump ng ating Kia Pride. Ayan. Yung mga idol, yung brand Kyosan, made in Japan. Alright, so yan, made in Japan yan mga idol. Ayan, bali ano nga pala ito mga idol, yung mechanical lang. Ayan, mechanical fuel pump. So yun, mayroong ano to, yung electronic yata yung mga idol. So yeah, ibang ano naman, ibang model. So ito, same model lang yung ipapalit natin mga idol para hindi tayo mahirapan magkabit. Alright, so mga idol, same na same lang sa babaklasin natin. Ayan, so medyo pricey siya mga idol. Ayan, so ayan nga pala yung sign mga idol, no? Ayan, napalitin na yung ating fuel pump. So ayan, napansin ko sa ilalim may tagas na siya mga idol. Ayan, matengga lang ng ilang araw yung ano natin, yung kotse. Ayan, hard start na yung mga idol. So ayan. Ayan, kaya magpapalit tayo mga idol. Alright. Ayan. So tandaan nyo lang yung linya ng gasolina nyo mga idol. Ayan, para hindi tayo mahirapan na magbalik. Alright, siya mga idol. Yan yung linya ng gasolina natin. Huwag na huwag nyo mapagbaliktad yung mga idol. Ayan, pwede kayo mag video mga idol, kaya picturean nyo muna bago nyo baklasin. Ayan, kaya nyo na mga idol. Madali lang naman siya. Alright, siya mga idol, simulan na natin itong baklasin. Let's go. So ayan mga idol, bali gumamit nga lang pala ako dyan ng ayan, size 12 na wrench. Ayan. Pwede rin yung ano natin mga idol, yung kung may ratchet kaya ayan, para mas mabilis. Yung sa ilalim mga idol, bali ratchet na yung ginamit natin dyan. Ayan. So medyo masafe kasi yung pwesto mga idol. So ayan nga pala mga idol, no? Bali pahugot yung ang gagawin natin dyan mga idol. Ayan, so kailangan hugutin siya pataas. Ayan, medyo may curve siya mga idol. Ayan, so hindi siya indiretsong hugot lang. Ayan, ayan, kasi may arm siya dyan mga idol. Ayan, pa-curve kaya yung hugot natin. Ayan, pa-curve din. At ganoon din sa pagbalik mga idol. Alright, ayan. So yung mga idol, linisan nyo na lang din yung ano natin, yung pinagtanggalan nyo. Ayan, tanggalin nyo yung mga tira-tirang gasket maker dyan. Ayan, masyado kasing marami yung nailagay nung nagkabit niya mga idol. Ayan, kaya kailangan malinis natin. Ayan, bali gumamit na nga lang din pala ako ng kutsilyo dyan mga idol, para matanggal natin yung mga matitigas na naiwan. Yung mga gasket maker lang yung mga idol, para mapalitan natin ng panibago. Alright, yan lang mga idol, madali lang yan. So yung mga idol, bali nagkaroon nga pala tayo ng problema dyan. Ayan, so mag-ingat kayo sa insulator niya mga idol. Ayan, madali siyang mabasag. Ayan, sobrang tanda na kasi nung ano natin, ng kotse natin. Ayan, so may gagawin tayo dyan mga idol. Bali magpapabricate tayo. Ayan, yung insulator na yung mga idol. Ayan, importante yung mga idol,
Hindi pwedeng mawala yan sa ano natin. Kasi pwedeng mabali yung arm niya kung wala yan. So yung mga idol, bali yan na nga pala yung ano natin. Yan yung sinasabi ko sa inyo, yung pinabricate natin. Ayan. So galing yan sa luma nating ano, mga idol, fuel pump. Kinat natin siya. Then yung sa gitna binasag ko lang. Ayan. Bali gagawa lang tayo ng panibagong video dyan, mga idol. So ayan, kinuha ko lang din yung kapal nung ano, mga idol, yung insulator, yung tinanggal natin. Alright, so yan, mas matibay pa yun, mga idol. So yung mga idol, yan, gagamit din naman tayo ng gasket maker. Ayan. Pero manipis lang yung pag-apply natin dyan, mga idol. Ayan, so ganun lang din, mga idol, no? Ayan, manipis lang. Then yung gasket, ayan, bali may spring gasket naman na siya, mga idol. Dalawang gasket yan. So gasket, then yung insulator, then gasket ulit. Ayan. Ayan, lagay tayo ng beta gray kada lagay natin ng gasket at ng insulator para walang singaw, mga idol. Ayan, para walang tagas yung ating gasolina dyan. So sobrang nipis lang, mga idol. Huwag din naman yung masyadong makapal. Ayan, baka pumasok sa ano natin dyan, mga idol, sa linya ng gasolina. Alright, so ayan, kaya lang, mga idol, simple lang. Ayan, pati yung sa ano natin, mga idol, sa mismong makina natin, nilagyan ko rin para iwas tagas tayo dyan. Alright, so ayan, kaya lang, mga idol. So, sa pagkabit, mga idol, ayun, kung mapapansin nyo, ayan, medyo pa-curve din. So hindi siya yung diretso. Ayan. So ayan, gano'n lang siya kadali, mga idol. Pwede nyo na ikabit yung dalawang tornilyo nya. So yung mga idol, ayan, nakabit na natin siya. At pati yung mga linya ng gasolina natin. Ayan, pati yung return, ayan, pati yung papuntang carb, ayan, nandyan na, mga idol. So hindi naman kayo mamamalit dyan. Ayan, ganun lang din, mga idol. Same model lang din naman yung pinagana natin. So yung mga idol, ayan, test na natin siya kung ubra ba. Alright, so ayan, the moment of truth, mga idol. Ayan, tingnan natin kung magiging one click na ba, mga idol, yung hindi na kailangan bombahin pa. So ay, mga idol, ayan yung gas pedal natin. Ayan, hindi natin tatapakan yan. So test natin, mga idol. Alright, so mga idol, ayan, successful yung pagpapalit natin ng fuel pump. Ayan. So working naman yung ginawa natin DIY, mga idol. Ayan. So pansin ko rin dyan, mga idol, gumanda yung response ng gas natin. Ayan. So hindi na siya yung parang nabibitin. Ayan, so ulitin natin, mga idol. Baka nakachamba lang tayo. Alright, ayan. Okay, test natin, mga idol. Yun, one click pa rin, mga idol. Alright. So yung mga idol, no, hindi naman tayo mekaniko. Ayan. Sa mga susunod pa natin video, ayan, please support, mga idol. Ayan. Please don't forget to like, share, and comment na rin dyan, mga idol. Ayan, kita-kits sa mga susunod natin video. Alright.